Hoy, wag mo nga akong tignan ng ganyan. Ano ba? Ba't mo ba ako tinitignan? May tatanong ako sa'yo. Ano yun? Hoy, ano yun? Wala. Anong wala? Sige na, itanong mo na. Wag mo nga akong titigan, magtanong ka na, bilis. Hoy, wag kang tumingin. Ano yung tinatanong mo? Wala. Ay, okay, sige, ko bahala. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Pwedeng pahingi ng french fries? Anong pwede? Kumakain ka na nga eh. Ang kapal ng mukha mo. Magsasabi ka pagkatapos mong kumuha. Bakit? Masama ba? Malamang. Bumili ka nga lang sa'yo. Mamaya bibili ako. Titikman ko lang kasi baka hindi masarap yung nabili mo. Tikim lang. Halos mga lahati na nga yung fries ko. Doon ka na nga, buwisit ka. Itong si Anton ang lakas talaga mang asar. Hindi ako nang aasar. Nananahimik akong kumuha ng fries dito. Hoy, tama na. Ang dami mo na ngang nakuha eh. Last na. Tumigil ka, doon ka na nga. Hi, Jane! Hello. Nakopya mo ba lahat nung nasa whiteboard kanina sa history? Oo, bakit? Pwede pahiram naman ang notes mo. Hindi ko kasi nakopya lahat eh. Oo naman. Sandali lang. Saan ko ba nailagay yun? Hi, Noemi! Hello! Eto na oh. Salamat. Sorry ka na lang ulit mamaya ha. Okay lang. Thank you ulit. Oh, Anton, bakit natahimik ka? Ano? Bakit natameme ka? Hindi ako natameme, no? Torpe! Hindi ako torpe, no? Asus! Hindi mo nga masabi kay Leia na crush mo siya eh. Bahala na nga kayo dyan. Hoy, Anton! Sandali lang! Pikon! Uy, ikaw! Ang lakas mo mang asar, no? Hindi ako nang aasar, no? Sinasabi ko lang sa kanya yung totoo. Alam mo na nga torpe yung kaibigan natin, kinakantsawan mo pa. Ay naku, Noemi. Kampi ka na naman kay Anton. Dahil dyan, bawal ka na humingi sa akin ng fries. Ay, grabe ang damot mo talaga. Jane, pakopya naman ang assignment. Kokopya ka na naman? Anong na naman? Ngayon lang ako kukopya sa'yo, di ba? Hoy, lagi ka kayang kumukopya sa akin. Bilis na. O, ayan na. Pero alam mo, Anton, matalino ka po. Tamad ka lang talaga mag-aral. Matalino naman talaga ako. Kaya hindi na ako nag-aaral. Yabang mo. Siyempre, joke lang. Ano ka ba? Pero seryoso matalino ka kaya? Nagtataka nga ako kasi kapag may quiz tayo, lalo na kapag surprise quiz, ikaw lagi yung highest Hindi naman kita nakikitang nagre-review. Alam mo, ang daldal mo. Sige, huwag ka nang kumopya dyan Sandali lang. Pikon talaga nito. Ikaw kaya yung pikon, no? Tama ba itong kinokopya ko? Hoy, ang kapal ng mukha mo Nangongopya ka na nga lang, ikaw pa tong malakas ng loob magduda. Sinisigurado ko lang kasi ang hirap naman nun, di ba? Nagpapakopya ka na nga lang, mali-mali pa. Baka mamaya, bumaba yung grades ko dahil sa'yo. Akin na nga yan. Uy, sandali lang. Matatapos ko na. Isang page na lang. Uy, si Leia Asan? Uto-uto ka talaga, no? Huwag kang nga magulo. Para matapos ko na agad to. Bakit ba kasi ayaw mong sabihin kay Leia na crush mo siya? O sasabihin mo lang naman na crush mo siya Anong mahirap dun? Ay, nako. Alam mo kung ako sa'yo, sabihin mo na. Sige ka, baka mamaya maunahan ka pa ng iba. Tapos na akong kumopya. Mag-thank you ka naman, hoy. Ayoko nga. Mali naman yung mga sagot mo eh. Hoy, hindi Hindi na kita ulit papakopyahin, kala mo. Di, wag. Hoy, sagutin mo muna yung tinatanong ko sa'yo. Anong tanong? Bakit ba kasi ayaw mong sabihin kay Leia na crush mo siya? Ayoko.
Eh bakit nga kasi ayaw mo? Kasi mamaya magselos ka. Ang kapal din ng mukha mo, no? Alam mo, hindi ko lang kasi siya maintindihan. Bakit kaya ang torpe-torpe niya, no? Sino? Ni Anton. Eh di ba nga crush niya si Leia? Pero bakit hindi niya masabi sa crush niya na may crush siya sa crush niya? Eh, ganun talaga, Jane. Minsan, wala lakas ng loob yung mga lalaking umamin. Kasi baka hindi pa sila ready. Anong hindi ready dun? Hindi ko rin alam. Eh, malay ko ba, no? Pero for sure, may reason si Anton kung bakit hindi niya masabi kay Leia yon. Eh kasi naman, hindi ko nga maintindihan. Gwapo naman si Anton, matalino. Medyo tamad pero matalino yun, mabait. Walang bisyo. O di ba? Eh anong dahilan? Bakit siya natutorpe? Eh, sandali nga. Umamin ka nga sa akin. Crush mo ba si Anton, ha? Ha? Ano? Crush mo ba yung kaibigan natin, sabi ko? Alam mo, Noemi, laugh trip ka talaga eh, Hoy, no? Jane, umamin ka. Crush mo si Anton, no? Hoy, kadiri ka. Nakakasuka kaya yung mga sinasabi mo? Uy, crush niya si Anton. Hoy, hindi nga. Hindi ko siya crush. Ano ka ba? Eh, bakit kinikilig ka? Hindi ako kinikilig. Tumigil ka nga. Baho kaya ng paa nun. Eh, bakit ka tumatawa? Hoy, hindi. Hindi ako tumatawa. Natatawa ka kasi crush mo si Anton. Hindi nga. Alam mo, nakakadiri ka. Ay, sus. Leia, ayokong tanggapin to. Nakakahiya. Sige na, tanggapin mo na. Pero, mamahaling chocolates to, di ba? Wag na, nakakahiya kasi. Sige na, okay lang yan. Padala kasi yan ng mami ko. Di ba nagtatrabaho sa abroad yun? Naikwento kasi kita sa kanya. Sabi ko, ikaw yung isa sa mga classmates kong mabait. Ako? Mabait? Kaya, lagi mo kaya akong pinapahiram ng mga notes tapos tinuturoan mo pa ako. Wala yon. Kaya sige na, kunin mo na to. Hindi mo naman ako kailangang bigyan ng chocolates eh. Okay lang, Jane. Thank you, gift ko na rin yan sa'yo sa lahat ng naitulong mo sa akin. Sige na. Sure ka ba? Baka mamaya wala ka ng natirang chocolate sa'yo ah. Baka binigay mo sa akin lahat sa dami nito. Meron pa kasi maraming pinadala si mami. Okay, salamat dito. Welcome. Tsaka, may gagawin ka ba sa weekend? Wala naman. Bakit? Kasi meron akong 3 tickets. Gusto mo bang manood tayo ng sine? Sama natin si Noemi? Hala, sure ka ba? Oo, sayang naman kasi yung tickets, di ba? Wala rin naman akong ibang mayaya. Sige. Hindi ako tatanggi dyan. Sasabihan ko si Noemi ha. Yes! Salamat uli, Jane! You're welcome. Salamat din. Noemi naman, sumama ka na kasi. Hindi nga ako pwede. Sumama ka na. Uuwi nga kaming probinsya sa weekend. Huwag ka na sumama doon. Manood na lang tayo ng sine. Samahan mo kami ni Lea, oh. Alam mo kung pwede lang, sasama ako eh. Kilala mo ko, kapag ka libre, go agad ako. Kaya lang, hindi talaga ako papayagan ng nanay ko na maiiwan ako dito mag-isa, no? Hello? Hello, Leia? Hello? Ano kasi hindi pwede si Noemi sa weekend, kaya ayun. Ganun ba? O, sayang naman. Oo nga eh. Tutuloy pa ba natin? Oo naman. Sure ka? Oo. Ikaw ba? Okay lang naman sa akin kung hindi ka rin pwede eh. Ay, hindi. Pwede ako. Go ako. Okay. Kaya lang nangihinayang ako dun sa isa pang ticket eh. Oo nga eh. Wala rin kasi akong ma-invite na iba. Hindi kasi talaga pwede si Noemi. Uuwi siya ng probinsya. Si Anton kaya? Ha? Si Anton. Pwede kayang i-invite natin siya? Ano ka ba? Single si Lea. Ano? Single si Lea.
Sinika ko na siya, kaya pwede kayong dalawa. Ewan ko sa'yo. Ano ka ba? Bilisan mo na, Anton. Sumama ka na. Ayoko nga. Bakit ayaw mo? Ayoko. Bilis na, libre naman to eh. Aasarin mo lang ako dun eh. Promise, hindi. Anong hindi? Inaasar mo na nga ako ngayon eh. Hindi nga kita inaasar. Totoo nga in-invite ki ni Lea na sumama sa amin sa Saturday. Puro kakalokohan. Totoo nga. Ano, gusto mo tawagan ko pa si Lea? Ayoko. Sumama ka na. Chance mo na to. Di ba crush mo si Lea? Pagkakataon mo na tong dumamove sa kanya. Ayoko. Aasarin mo lang ako. Alam mo, grabe ka. Inaasar lang naman kita kapag tayong tatlo lang ni Noemi yung magkakasama eh. Kaya sige na, kailan kita inaasar kay Lea? Nakaharap siya ha? Ano, sagot? Ewan ko sa'yo. See? Hindi nga kita aasarin. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin eh. Ikaw na nga tong tinutulungan ko sa crush mo, pa-baby ka pa. Alam mo, Jane, itigil mo na yung ginagawa mo, no? Anong ginagawa ko? Yung ayan! Yung pinupush mo si Anton kay Lea. Bakit? Wala namang masama doon ah. Hoy, anong wala? Masama kaya yung ginagawa mo. At bakit naman? Anong bakit? Hindi ka ba nasasaktan? Pinupush mo yung crush mo sa iba? Ano? Kilala kita. Alam kong crush mo si Anton. Hoy, Noemi. Nagbibisyo ka ba? Ano pinagsasasabi mo dyan? Kilalang kilala kasi kita. Alam kong crush mo si Anton. Wala namang masama kung crush mo siya, di ba? Di ko nga siya crush. Ano ka ba? O sige nga, tumingin ka sa akin ng diretso. Ayan. Nakatingin na ako sa'yo. Okay na? Sandali, tumingin ka sa akin. Ayan na. Nakatingin na po. Crush mo ba si Anton? Hindi nga. Bakit kinikilig ka? Hindi ako kinikilig. Kinikilig ka Hindi nga eh. Natutuwa lang ako sa'yo kasi kung ano-ano pinagsasabi mo Hoy, dyan. nako Jaina. Sinasabi ko sa'yo, okay lang na crush mo si Anton. Pero wag mo namang ipilit si Anton kay Lea. Wag mo na siyang, alam mo yun, itulak sa iba kasi baka mamaya nasasaktan ka na. Hindi ko nga crush si Anton. Alam mo, worried lang ako sa'yo eh. Kasi baka mamaya, dinadaan mo lang sa biro yung nararamdaman mo. Ano? Baka dinadaan mo sa biro. Na kunwari, torpe si Anton. Na kunwari, pinupush mo siya kay Lea. Pero ang totoo, ikaw pala yung torpe. Ikaw pala yung may gusto kay Anton. Tingnan mo nga gagong gupit ka na. Hindi ka nakakatawa. Bakit bigla ka nagpagupit? Papogi ba kay Lea yan? Sabi mo hindi mo ako aasarin. Sabi ko, hindi kita aasarin sa harap ni Lea. Wala pa naman si Lea, kaya pwede kitang asarin. Ewan ko sa'yo. Pikon. Hindi ako pikon, hindi. Alam mo, parang may something sa'yo. Kinakabahan ka ba? Hindi ah. Bakit naman ako kakabahan? Mukha nga pinagandaan mo to eh. Ano? Tingnan mo, nagpagupit ka bigla, nagwax ng buhok, tapos bumili ka pa ng bagong t-shirt. Paano mo nasabing bago tong t-shirt ko? Malamang, paulit-ulit lang naman yung mga sinusuot mo eh. Ba't ka ganyan ka makatingin ha? Uy, ba't mo ako tinitignan ng ganyan? Wala. Bakit nga? Wala nga. Sorry ah. Abala ako sa first date nyo ng crush mo. Hoy, wag mo nga akong tignan ng ganyan. Ano ba? Ba't mo ba ako tinitignan? May tatanong ako sa'yo. Ano yun? Huy, ano yun? Wala. Anong wala? Sige na, itanong mo na. Wag mo nga akong titigan, magtanong ka na, bilis. Hoy, wag kang tumingin. Ano yung tinatanong mo? Wala. Okay, sige, ko bahala. Ano ka ba? Ako nga dapat yung magpasalamat kasi nilibre mo kami ni Anton ng sine. Thank you ah. Wala yun. Sorry ha, medyo mahihain kasi si Anton kaya tahimik. Nung una lang naman siya tahimik, parang awkward siyang kasama tayo. Pero eventually, sumasali na rin sa mga usapan natin. Nakakapag-adjust na kaya ganun. Tsaka ang gentleman niya nga no? Nung ginanawa ko habang nanonood tayo ng movie, pinahiram niya sa akin yung jacket niya. Gentleman talaga yon. At ang bango din ng jacket niya. Parang ang kumapit pa sa damit ko yung amoy eh.
Anyway, thank you ulit. Thank you din. Tsaka may tatanong pala ako. Ano yun? Pero nakakahiya, wag na lang. Sige lang, ano ba yun? Jane, single ba si Anton? Oo, bakit? Wala naman, tinanong ko lang. Uy, umamin ka na. Crush mo si Anton, no? Uy, hindi ah. Ano ka ba, Leia? Okay lang yan. Sabihin mo na, crush mo si Anton, no? Hindi ko masasabing crush ko siya kasi parang kanina lang naman kami nakapag-usap pero to be honest, nakukuyutan ako sa kanya. Ganun na din yun. Crush mo na si Anton. Tumigil ka na. Okay lang yan. Bagay kayong dalawa. Ay, hindi ah. Ano ka ba? Wala namang ganyanan. Kinikilig ako sa inyong dalawa. O ano, kumusta yung triple date ninyo nila Leia at Anton? Anong triple date ka dyan? Tsaka, asan yung pasalubong? Galing kang probinsya tapos wala ka man lang pasalubong, ha? Hoy, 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 wag mong iniiba yung usapan ha. Kumusta nga yung scene yung tatlo? Okay naman. Tapos, Okay naman. teka nga anyari, parang may kakaiba sa'yo. Anong kakaiba naman? Wala. Kwento mo. Hindi. Ano kasi, parang nanibago ko kay Anton, parang biglang tumino. Ha? Paano tumino? Alam mo bang nagpa-clean cut bigla ng buhok si Anton? Nakita ko nga sa Facebook. Naiinis nga yung mga teacher natin kasi ayaw magpagupit, di ba? Pero ayun, nung nalamang ini-invite siya ni Leia sa movie, nagpagupit agad ng buhok. Bumili pa ng bagong t-shirt. Talaga? At hindi lang yon, nagpabango pa. Oh. Yung bantutin nating kaibigan, nagpabango. Hoy, grabe ka. Hindi naman bantutin si Anton. Bigla na lang nag-effort si Anton para dun sa crush niya, no? Selos ka naman. Ano? Selos. Ay, no, hindi tumigil ka nga. Hindi ako selos, no? Alam mo kung ako sa'yo, aaminin ko na kay Anton na crush mo siya. Hindi ko nga siya crush. Bahala ka. Kasi naku ha, matindi ka kompetensya yan si Leia. Naku Jane, sinasabi ko sa'yo, dehado ka dyan. Hi, Anton. Hello. Sorry busy ka ba? Hindi naman. Bakit? Nakita mo ba si Jane? Kanina ko pa kasi siya hinahanap eh. Tinatawagan ko sa phone, hindi naman sumasagot. Baka lobat lang. Tamad kasi mag-charge ng cellphone yun eh. Magpapaturo lang sana ako sa kanya tungkol dun sa quadratic equation. Pwedeng patingin? Baka kaya ko. Ito. Gets ko naman yung ibang number, pero yung mahirap na part, tumudugo na yung ilong ko eh. Okay. Kung okay lang sa'yo, pwede kitang turuan. Sure ka ba? Oo naman. Ano bang number yung nalilito ka? Ito number 8 tsaka number 10. Okay. Ganito lang yan. Basta ang technique, lagi mong tatandaan yung quadratic formula para mas madali mong makuha yung solusyon. Alam mo, sobrang natuwa ako kay Anton. Ang galing niya pala sa math. Oo naman, matalino talaga yun. Tahimik kasi siya sa class natin. Tapos ayun, super galing pala niya. Sorry kung hindi kita naturuan. Okay lang. Na-explain naman na sa akin lahat ni Anton eh. Habang tinuturoan niya ako, medyo distracted ako. Bakit naman? Ang haba pala ng pilik mata nun. Ngayon ko lang napansin. Tapos may dimples pa sa kanang pisngi. Kinikilig ka ba? Uy, wag, nakakahiya. Okay lang yan. Alam mo, kasalanan mo to eh. Bakit ako? Kasi inasar mo ako sa kanya. Ayan, natuluyan ako. We, may crush ka nga kay Anton. Oo yata. Kinikilig ka? Hindi ko masyado maingay. Secret lang oh. Sabi ng habi, crush mo si Anton eh. Crush lang naman eh. Di ba sabi nga nila, crush is paghanga. I'm so happy for you. Sabihin mo na sa kanya na crush mo siya. Uy, wag. Secret lang, please. Noemi, akin na nga yung cellphone ko. Umamin ka muna. Balik mo na, naiinis na ako Umamin ka muna. Teka lang, bakit puro picture ni Anton dito sa cellphone mo, ha? Akin na nga yan.
Hindi ka pa nakontento sa mga pictures niya sa Facebook, ha? May pag-download ka pang nalalaman, ha? Akin na nga yun. Akin na yan. Teka lang, ano mo nang dahilan kung bakit ang daming pictures dito ni Anton? Aba, yung iba stolen shots pa? Nakakaloka ka, Jane! Bakit mo palihim na pinipicturean si Anton, ha? Akin na nga kasi yan, sabi na. Aray ko! Grabe ka naman makahablot! Kanina ko pa kasi hinihingi, ayaw mo ibigay eh. Kapag hindi mo inamin sa akin yung dahilan, isusumbong kita kay Anton. Eh di sumbong mo ko. Sasabihin ko kay Anton, may mga pictures niya sa cellphone mo. Sasabihin ko sa kanya, pinipicturean mo siya ng Eh patago. di isumbong mo ko. Ay, wait, teka lang ha. Tatawagan ko si Anton. Teka lang, ito na. Ila-loudspeaker ko. Hello? Hi, Anton! May sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Uy, bakit mo inend yung call? Fine. Aamin na ako. Na ano, crush mo si Anton? Oo na. OMG! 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 Ay, teka lang. Oh my God, oh my God. Tumatawag si Anton. Wow, wag mo sabihin kasi. Sandali. Hello? Wala. Itatanong ko sana kung nasan si Jane. Nakita ko na siya. Sige na, bye. So, crush mo talaga si Anton? Oo na nga eh. Kailan pa? Dati pa. Teka lang, pero sandali. Paano na yan? Crush mo si Anton, tapos crush ni Leia si Anton, tapos crush ni Anton si Leia, crush ni na Anton at Leia yung isa't isa. Paano ka na? Ano ka ba? Okay lang ako, no? Crush lang naman to eh. Mawawala din to. Sure ka? Oo naman, no? Mawawala din to. Di ko nga alam gagawin ko eh. Totoo ba talaga? Ayun yung sabi sa akin ni Anton kung pwede daw ba siyang manligaw sa akin. Hala, nakakakilig! Alam mo, hindi ko nga alam yung gagawin ko eh. Anong sabi mo sa kanya? Sabi ko, magpapaalam muna ako sa mami at daddy ko. Sabi naman sa akin ng parents ko, okay lang daw basta sa bahay namin manliligaw si Anton. Nakakakilig. Ano naman pala, di go na. Thank you ah. Ba't ka nag-thank you? Kasi simula nung nakasama nating manood ng movie si Anton, mas nakilala ko siya. Mas naging close kami. Tapos ito, nililigawan na ako ng crush ko. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Bagay talaga kayong dalawa. Alam mo, first time mangyari sa akin to eh. First time na crush din ako ng crush ko. Ganito pala yung pakiramdam, no? Nakakakilig talaga. Totoo ba? Oo nga, Noemi. Naliligaw na si Anton kay Leia. Nililigawan na niya yung crush niya. Saan mo naman nalaman yan? Eh di kay Leia mismo, kaya wag ka nang magde-deny. Totoo nga, Anton? Oo. Wala namang masama kung sakaling manligaw ako eh. Kinikilig ka naman dyan. Siyempre, pakiramdam ko kasi may gusto rin siya sa akin eh. Yabang mo ah. Joke lang. Pero binibiro ko kay Leia yan. Sinasabi ko sa kanya na wag niya na ako masyadong pahirapan. Alam ko namang gusto niya rin ako eh. Seryosohan na ba yan? Masaya kami na ayan na. Sa wakas, di ba? Nagkaroon ka ng lakas ng loob na manligaw. Kahit ako hindi ako makapaniwala eh. Antakin mo yun. Pumayag yung crush kong ligawan ko siya. Kaya hindi ko sasayangin yung chance na binigay sa akin ni Leia. Basta araw-araw ka lang maligo ha. Para hindi siya mabahuan sa'yo. Kunwari ka pa. Selos ka lang eh. Ba't naman ako magsiselos, huy? Jane, matagal ko nang alam na may crush ka sa akin. Hala! Paano mo nalaman? Ha? Totoo? Crush mo ako? Alam mo, feeling ka. Nagbibiro lang si Noemi. Ito naman si Anton, patole. Gusto mo ba, Jane, umiwas na lang tayo kina Leia at Anton? Bakit naman tayo iiwas? Para maiwasan yung nangyari kanina. Siyempre, hindi naman nila alam na crush mo si Anton. At wag mo nang sasabihin sa kanila. Ayun na nga. E di umiwas na nga lang tayo. Hindi no, okay lang. Tsaka mas mawiwirduhan sila kapag bigla tayong umiwas. Sa bagay. Ano ka ba?
Huwag ka na nga mag-alala dyan. Kapag nagkatuluyan sina Anton at Leia, magsasarili na rin yung dalawang yun. Hindi na rin naman natin sila makakasama ng mga ganong kadalas eh. O okay ka lang ba? Oo naman, okay lang ako no. Sigurado ka. Oo nga, bakit ba ganyan ka makatingin na? Kasi bakit naluluha yung mata mo? Hindi ah. Totoo? Yan na nga ba sinasabi ko eh. Okay nga lang ako. Kung okay ka lang, bakit umiiyak ka? Wala. Masaya lang ako para kay Anton at Leia. Kasi, yay, di ba? Magiging happy na silang dalawa. Umiiyak ka dahil masaya ka para sa kanila? O umiiyak ka kasi nasasaktan ka na? Pwedeng both. Halika nga dito, payakap nga. Okay nga lang ako. Wala, Jane. Mahal mo na yata si Anton. Hindi no, crush ko lang yun. Ayan ka na naman eh. Dinideny mo na naman yung nararamdaman mo Hindi eh. ko nga dinideny. Kasi feeling ko, hindi mo naman iiyakan yung mga crush mo eh. Siguro pwedeng malungkot ka kapag may gustong iba yung crush mo, pero hindi naman siguro aabot sa point na iiyak ka. Crush ko nga lang si Anton. Sabihin mo kaya sa kanya yung feelings mo. Wag. Ayoko. Jane, Ayokong sirain yung meron sila ni Leia. Hindi mo ba napapansin? Kitang-kita sa mga mata ni Anton yung happiness niya. Kapag kinukwento niya sa atin si Leia, parang nag-glow yung mga mata ni Anton. Nakikita ko lang yung happiness na yun, yung kilig na yun kapag kinukwento niya si Leia. Ayokong sirain yun. pero Jane, Kaibigan ko si Anton. Kaibigan ko rin si Leia. Hindi naman siguro masama kung sakaling gugustuhin kong maging masaya ako para sa mga kaibigan ko, di ba? naku hindi ko talaga alam. Mawawala din tong nararamdaman ko. Mawawala din to. Halos 6 months na rin nanliligaw si Anton. Gusto ko na nga siyang sagutin eh. Sagutin mo na. Hindi ba masyadong mabilis? Grabe ka. 6 months na siyang naliligaw oh. Huwag mo namang masyadong pahirapan yung kaibigan ko. Pero alam mo, hindi ko na siya crush. Kasi pakiramdam ko, mahal ko na siya. Ayun naman pala eh. Edi sagutin mo na. Jane, thank you sa lahat ah. Hala, wala naman akong naitulong eh. Meron, ikaw kaya yung nang asar sa akin kay Anton. Kung di mo ko inasar noon, malamang hanggang ngayon di ko pa rin napapansin si Anton, di ba? Maswerte ka kay Anton. Swerte ka kasi ikaw yung nagustuhan niya. Maswerte mo kasi ikaw yung taong mahal niya. Salamat. Huwag mo siyang sasaktan ha. Ha? Wala. Salamat, Jane. Thank you. Teka nga, bakit ano bang meron? Sinagot na ako ni Leia. Talaga? Oo, thank you. Teka nga, bakit ka ba nag-thank you? Kasi sabi ni Leia, ikaw daw yung nag-convince sa kanya na sagutin agad ako. Hindi no. Inaasar ko lang si Leia. Sinagot ka na niya kasi mahal ka niya eh. Salamat pa rin ah. Teka nga, nakakayano ka ba? Kanina ka pa yakap ng yakap sa akin. Thank you ulit talaga, thank you. Sige na, huwag mo na ako yakapin, nakakadiri ka. Una na ako ah. May lakad kami ng girlfriend ko. Susunduin ko siya sa bahay nila mamaya. Sige. Salamat uli ah. Bye. Bye, Noemi. bye! Okay ka lang ba? Oo naman. Gusto mo yakapin kita? Huwag na. Baka maiyak ako. Sabi mo dati, mawawala yung nararamdaman mo kay Anton. Ewan ko ba? 6 months na. Nandito pa rin eh. Huwag ka na umiyak. Dapat ba sinabi ko noon kay Anton yung nararamdaman ko sa kanya? Tama na yan. Hindi. Siguro mas mabuting hindi niya alam. Kasi imposible naman magkagusto sa akin yun eh. Jane naman. Saka ayun naman yung importante, di ba? Yung maging masaya siya. Ayan, happy na siya. Tsaka Noemi, tama ka.
Mahal ko nga si Anton. Hindi ko i-deny. Hindi naman niya malalaman na mahal ko siya eh. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.